It's yours, it's yours. It's yours. It's yours, it's yours. yours. Inom na yun. Inom Ano na ba yun yun? ba? Agdo-idog day. Ayaw, ikaw rin inom mo. Gaya mo ka, ugag beer, di kang sugutan na. Bigo. Ano ba? Si Kane natog dito sa... Dito natog. Ha? Dito natog. Dito ba? Yun, dito. Anong usuron na ka nang gulatin mo ba? Gulatin mo, utangan ni mong beer dito ilang sindi. Yeah. Ilista siya gan. Duha ka buok. Yeah. Ikaw mo dito, ato ta magtagay siya tugod. Mabuto talaga. Ubusaw ng motor ito. Muto. Ayo. Ano? Pagkuha ka og berte, duha ka berte kan ken. Okay. Oh. Ilista ka Ken ha. Isa kan kete. Igwatado din. Dawat ni kayo. Pre, pamukaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Tigi. It's yours. It's yours. It's yours. Inom na yun. Inom na Ano yun ba ba? yun? Agdo-idog day. Ayaw, ikaw rin inom mo. Gaya mo ka, ugag beer, di kang sugutan na. Beer mo, la, inom. Sige. Inom. Good. Okay. Okay na. Okay. Puri ko sa. Puri ko sa. Kamar ginaman pa. Puri ko sa. Puri ko sa. Ginaman. Daman. Tara. Mara na bining pangana. Garap. Medyo. Duha na rin ba na? Kaduha na kang tagayan. Ano mo nataya mo? Ikaw si Marcia na vlog ko kay gulatin mo. Gulatin mo. Gulatan mong amigo. Iutangan mo siyang hit. Tala mo na tagatang to. Bugo naman, mo kanuos motor. Tara. Kampay. Alam mo ng baso ron. Biya rin sa meron na Ano ito. yung lista eh. Ha? Basta yung lista ba lami? Tamis. Karon lamay bagat ito nga to. Ito kagikok ba? Sabi ko tao? Oh, video na siya. Mga mata, ano? Lain na naman dyan. Di ka tayo lanta na ba? Hello, yan naman ang amigo ni mo. Yung kipukaw-pukaw ni mo ba? Saan na tawag ka? Hoy! Una na niyo ba? So wala yung problema, Ken. Makapatol mo na. Klaro. Dasal tayo ng inam ron. Pulong ta na sweldo ano? Palit ba? Utang-utang ga ninyo nga ako kay ba? Oh, nakuha na. Imo ha, duha? Ay balibat kay nagbuwa pa kong utok. Patulo naman eh. Kana. Dako lagi kong kuha dito utang. Nanda ko gutang mata ay panginta lagi ngintam din kagutang ba. Di ba gangat to ba? Inom di ko kwintahan, magkwinta-kwinta tas utang. Niyapag ba ka oy?